magic! It's floating! It's floating! Hey, adventures yan, no? Walang makakatigil sa pag-swimming nila kahit na umuulan. Umuulan, guys. Walang makakapigil. So, kita-kits tayo doon mamaya sa resort, no? I-ready lang namin. Magta-tricycle vlog na tayo. See you later. Don't forget to like, comment, and subscribe. Alright. Libre naman yan. Hey, guys. Yan. Tricycle gaming muna kami. Yan. Kaya Uncle Arthur. Shoutouts kay Uncle Arthur sa pagpera. Yan. Punta na kami sa ano kahit na umuulan. Wala na makakapigil. Punta kami sa resort. Alright. Yan. Umuulan. Umuulan. Alright, kita-kits tayo doon later, guys. Bago lang kayo sa channel na to, syempre, don't forget to like, comment, and subscribe. Alright, Tricycle Gaming. Let's go! Hey, adventures yan. Dito na kami sa pool. Solong-solo namin ngayon yung pool, oh. Pero medyo makulimlim nga lang. Ewan ko, may low pressure yata. Yan, ito yung pool na malapit lang dito sa barangay nila Mrs. Yan, ng UJ's Adventures family. Hindi makakasama yata si May ngayon kasi pinamaan siya ng fever. Yan, get well soon. Yan, silipin natin yung mga magtito. Tingnan natin yung mga magtito. Tsaka si Budang. And si Arbel. Shoutouts kay Arbel tsaka kay Uncle. Thank you sa pagperam ng tricycle. Alright. Bari-bari UJ. Swim, ha? Hello! My goggles! Akala ko may pira. Kaya nga kuya. Sige magkaroon tayo po. Ngayon kung malamig ang tubig, guys. Where you go? Gonna pee. Stay here. Hindi masyado malamig. Okay, wait. Hello. Hello po. Welcome to my vlog. Bari-bari. Mag-breathe. All I
Swimming! Yay! Swimming! Ayan, yan, yan. Swimming! Water! This is how you swim like a noob. This is how you swim like a pro. Hey, yan. Mula dito sa resort guys, dito ko natatapusin ang vlog. Hanggang sa muli, hanggang sa susunod na pagkikita. Alright? Yan, don't forget to subscribe. Alright? Click ko na yung subscribe button and the notification bell para updated kayo sa mga bagong videos na ilalabas natin, no? Alright? Alright guys, see you in the next vlogs. Peace out and keep safe, alright? Let's go, aso. Be fun.